Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya sa hari siyang ng mga aba. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Pinapasalamatan kita, Amang Panginoon ng lupa at langit, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihayag mo sa mga may kaloobang tulad ng mga bata. O Ama, sapagkat gayon ang kinalulugod mo. Binigay mo sa akin, Ama, ang lahat ng mga bagay. Walang makakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang makakakilala sa Ama kundi ang anak, at yung marapating paghayagan ng anak. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingain ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok, at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at magkakasumpong kayo ng kapahingaan para sa inyong mga kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ng aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nung bata po tayo, yung magagaling, yung mga matatalino, sila po yung binibigyan natin ng medalya. Madalas magaling sila sa math, madalas magaling sila pagsusulat, at magaling sila sa pagbabasa. These are the basic foundations of our education during our times. Pero meron pong ibang kagalingan ang pinakilala sa atin ng isang manunulat. Ang pangalan niya, Howard Gardner. Ang sinulat niya po yung tinatawag na multiple intelligence. Ngayon po, hindi na yung magaling lang sa math, magaling sa pagsusulat, at magaling sa pagbabasa ang magagaling. Ang sabi niya, maraming kagalingan. There are many expressions of intelligence. Bigyan ko po na kayo ng halimbawa. Creative expressions. Creativity. Yung creativity po, yung kaya mong makapag-isip, lagpas sa nakasulat. Kaya mong makakita ng bagay na hindi nakakakita ng iba. Kaya mong maniwala na pwede pa. No? The creativity of people. Hindi lang yung nakasulat. Sorry po, kung minsan yung ating tinatawag na cubicle mentality, kung yun lang. Di ba? Yung sa opisina natin, yun lang. Doon ka lang. Di ko na trabaho yan. Ganyan lang ang trabaho ko. Pwede po yun. Pero there are people who cannot be contained in a cubicle or structured. Bigyan ko po kayo ng halimbawa na yung kagalingan niya nasa creativity. Isa lang. Pangalan niya, Steve Jobs. Siya po yung nakaimbento ng iPhone, yung iTouch, yung iPad, yung
nung umalis siya sa Apple because he's so creative, hindi kaya ng kanilang mga board of trustees, umalis siya. Nagbukas na naman siya ng kumpanya. Pangalan niya, Pixar. Yung mga gumawa ng Toy Story, Monsters Unlimited. The creativity of the person is so great. At alam niyo po, ang mga taong malalaki yung sweldo, hindi na po yung dating ginagawa ng iba, hindi. The people who can explore new designs, new concepts, who could offer something that is not yet discovered. Kaya mag-ingat po kayo pag tinatawag niyong bobong mga apo ninyo. Baka naman matalino sila, hindi lang natin napapansin at hindi pa natin nanonorish at nade-develop. Si Steve Jobs mismo, hindi magkasya sa classroom. Hindi magkasya yung utak niya sa classroom. Nag-drop out siya. And he continued to explore what he wanted to do. Nung bagong-bago pa lang ang mga computers. Another expression of intelligence. Narinig niyo po yung body kinetics. Yung body kinetics po, yung balance, yung grace, yung speed, yung strength. Body kinetics po yan. Ano namang galing dyan, Father? Ano, hindi naman, wala namang kwenta yan. Huwag niyo sabing walang kwenta. Alam niyo po kung ano yung intelligence ni Manny Pacquiao? Body kinetics. He's a genius pagdating sa movement, pagdating sa speed, pagdating sa strength. Konti pa lang yung nakatalo sa kanya. Si Marquez pa lang yata. Pero sa buong mundo, kaya yumaman si Pacquiao, na-discover ang kanyang galing. Kargadong lapo sa palengke noon, yung bata si Pacquiao, kargador sa palengke. But somebody discovered his intelligence, his genius. Body kinetics. Nandyan po yung mga sports athletes. Yan, si Michael Jordan, yan. Yung mga magagaling na basketballista. Sabihin na natin, yung mga basketballista sa San Mig at saka sa Token Tech. Sige. Pero, alam niyo po, these are people who are highly paid. Ang lalaki ng sweldo nila. Mas malaking sweldo nila kaysa dun sa nakaupong sinusulat lamang ang dating sinusulat ng dating ginagawa sa loob ng isang cubicle. Because this is intelligence. This is si Lebron. Ngayon po, nanonood ako ng World Cup, yung sinisipa-sipa lang ang bola, pero ang lalaki ng sweldo. Body kinetics. It is an intelligence. I can mention more. Kasi ang isip natin, ang galing IQ. Hindi lang, taas ng IQ niya. Pero kung minsan, meron tayong tinatawag na EQ, emotional quotient. Magaling ka rin sa pagdama sa nararamdaman ng iba. You have a great compassion for others. Sorry kung minsan ang iba ang taas ng IQ, ang baba ng EQ. Yung dahil magaling na magaling sila, hindi naman sila nakakaramdam ng nararamdaman ng ibang tao. Maganda rin siguro i-balanse ng konti ang mga kagalingan na to. Emotional quotient is to have compassion and to feel what others people feel. Nakakatakot po yung taong magagaling at walang nararamdaman sa kapwa. Ay, nakakatakot po yun. Another intelligence, it's they call interpersonal intelligence. Interpersonal. Yung alam nilang makihalubilo. Minsan sa mga bata, napansin ko, bata pa lang sila, confident na sila. O minsan, nagdadaan ako dito, magbibless sila. Good afternoon, Father. I am Nico. Okay Ano yan? Socially intelligent person. They know how to relate. Maganda din po yun. Baka sabi, magaling sa computer ang anak ko, kaya lang nakakulong sa kwarto, 2 araw na. I think that could also be more humanly sustainable and even nourishing when we can relate with other people. Ang dami pa pong expressions of intelligence. Kaya lang napansin ko kay Howard Gardner, itong writer nito, meron siyang hindi sinulat. Siguro dahil intellectual writer siya, nahihiya niya o mahirap isulat o mahirap i-defend scientifically or academically.
yung spiritual intelligence. Naniniwala po ako, meron ding kagalingan pagdating sa spirito. There is an expression of our own intelligence when we know the prompting of the Spirit. Siguro si Jesus, he's also a genius. The mere fact, after 2,000 years, he's still gathering us. He must have offered something so new. And we call the intelligence of Jesus spiritual intelligence. Kaya nga sabi niya, we have learned, these things are hidden from the learned and the wise, but they are offered to the childlike. Nobody knows the Father except the Son. Nobody knows the Son except the Father. And these are knowledge that we may be being able to see what is inside that knowledge. Let us see kung ano po yung iba, no? Maybe we could explore those spiritually intelligent people. Una po, you are spiritually intelligent when you know how to rest. Sabi niya, come to me, all you labor and are burdened, I will give you rest. Pwedeng ikaw yung pinakamagaling, pero pagod kang pagod. Pero ikaw yung pinakamatas ang grade, pero stress na stress ka. Loaded ka sa trabaho. But spiritual intelligence allows you to keep holy the day of rest. Take note, ha? Keep holy the day of rest. Meron po kasing day of rest, hindi holy. Di ba, linggo, rest day? Pero may mga taong day rest, but it is not holy. What do I mean? Meron pong isang Jewish philosopher, ang pangalan niya, Emmanuel Levinas. Matanda na po ito. Pag nagsalita siya, isang university, nakikinig sa kanya, magsasalita lang, 15 minutes. Kasi mahina ng katawan. Pero people are still waiting. At yung isang very short lecture niya, ganito lang po. People today, they think of compensating, not consecrating their day of rest. Yung day of rest, they try to compensate. Pagod na pagod ako? Pagod na pagod ako, Lunes hanggang Biyernes. Sabado, Linggo, siguro, matutulog lang ako. Walang gigising sa akin. Yes, we compensate. But is it consecrated? Does it make us holy? Ha! Mami, pagod na pagod ako, nagsweldo ako, pinagpaguran ko naman ito. Lunes hanggang Biyernes, mag-good time kami, Mami, Daddy, ha? Hindi ako uuwi. Uwi siya, Lunes at alas 3 ng madaling araw. Para pag may pasok ng umaga, ng Lunes, masakit ang katawan at ayaw niyang pumasok. Because their rest day are not consecrated. They are not made holy. Kaya pala, holy days, no? Yung ating mga araw ng pahinga. Holy and holy days are experience that refresh us. Meron kasi mga good time na they are not so good, di ba? Alcohol, puyat, sigarilyo, and all the works. It does not really make us holy. May tawag nga yung kasama kong pare dito eh. Happy hour mentality. Happy hour mentality. Sige, good time. Happy hour. Up to the point, our sense of rest is really stressful. Pagkatapos ng rest day, pagod, puyat, nagastos pa ang ating pera. I think our capacity to see this, kaya sa HR, sino po yung nagtatrabaho sa HR, Human Resources, meron silang program sa mga HR, ang tawag, Work-Life Balance. Kung minsan, I'm invited to become a speaker sa mga malalaking company, Work-Life Balance. Parang trabaho ka ng trabaho, kung wala kang pagpapahinga, there will be a time you will not be productive anymore. Neither you will be healthy anymore. Up to the point, you will just not enjoy your life anymore.
That's why Jesus, spiritual intelligence, hindi lang, spiritual intelligence, yung madasalin, ating nagsisimba. Hindi lang po yun. Spiritual intelligence is when you afford to smile and you can rest. Marami sa atin, sanay maging Martha. Alam niyo po si Martha at si Mary? Yung si Jesus pumunta sa bahay nila, tapos si Mary nakaupo, nakikinig kay Jesus. Si Martha, busybody, luto, prepare. Tapos ko-complain. Sabi ni Jesus, Martha, Mary have chosen the better part. It will not be taken away from her. Come, sit down and listen to me muna. Marami pong mga Martha dito na hindi sila comfortable pag pinapagpahinga mo. Parang mortal sin pag huminto silang nagtatrabaho. Keep holy your rest day so that the next time we work again, it will be really a good balance of life. Secondly, mas mabilis lang po itong kalawa. A spiritually intelligent person is being able to learn continuously in different ways. Hindi lang po nagbabasa, nag-aaral, naka-enroll ng masters o doctorate ang mga nag-aaral. Hindi. When you continuously skip your sense of wonder, nakikinig ka sa mga taong may ibang karanasan kaysa sa iyo, matututo ka, magtanong ka. Ano po yung nangyayari? Ano po yung ginagawa ninyo? Ano po yung ibig sabihin niyan? Ganyan. Even to children, listen to them. Allow them to speak their minds and things that we have never heard before. Sabi niya, learn from me, for I am gentle and humble of heart. You know, it takes a lot of humility to learn. Ang mahirap pag magaling yung tao, wala nang pinakikinggan. Minsan, nag-seminar kami. Ang title, Being Responsible and Carefree. Pwede ba yun? Yung carefree, di ba? Yung parang libre-libre lang. Walang ginagawa, pero responsible and carefree. Hindi ko papabayaan simbahan. But also I know that I am also not heavy in terms of relationship with others. Hindi yung, bawal pumasok dito. Huwag kayong pumasok. Keep the door closed. I could also allow people na maraming aso dyan para pagkatapos ng misa, isasara ko yung simbahan para wala kayong makapasok. No, I could be responsible, but at the same time, light and carefree. To be learning in our own experiences, to allow people to guide us in different ways. And lastly, marami pa pong spiritual intelligence. This is just the scratch, no? Tip of the iceberg. We are also spiritually intelligent when we know how to handle our burdens graciously. We have all our burdens. You know how to handle. Come to me when your yoke is heavy. My yoke is light and my burden does not really would make you feel so burdened. Meron pa ring yoke, meron pa ring pamatok, meron pa ring burden, but it will be light. Hindi naman sabing, we will be irresponsible, no? But it will be not heavy to carry. Meron pong mga taong mabibigat ang karga-karga nila. Pero makita mo, pa-smile-smile lang. Tawa-tawa lang, hindi heavy kahusap. You know why? Because they have love and they have a sense of mission in their heart. Pag isang tao may pagmamahal sa puso niya at meron siyang misyon sa buhay niya, kahit mahirap, kahit mabigat, carry pa rin. Tignan niyo yung mga mothers. Ang mga mothers, natutulog pa yung mga bata, nakigising na. Nagpiprepare na ng breakfast. Ipiprepare ng mga baon ng mga bata. Pag umalis yung mga bata, maglilinis ng bahay, magluluto, maglalaba, magpiprepare ng kakainin ng pamilya pagdating.
Kuminsan, pag tuition fee na, naghahanap ng tuition fee yung mga magulang. No complaints. No complaints, no whining, no blaming. And you know, because of this, you could see that there is a great love and great mission in the heart of parents. Pero minsan, isang bata, naguhugas lang ng plato. Naguhugas ako ng plato. Ako nga ako. Talagang pasa ng mundo. Plato pa lang yan, plato pa lang. Kumain naman siya, Siya naman, lakas nga niyang kumain. Pero paghugas ng plato, hindi naman siya nagluto, hindi man siya namalengke, hindi siya yung naglinis ng isda. Pero maybe there is no sense of love yet and a mission that is developed in the heart of a child. To your apo, to your children, it's good also to give them a comfortable life. Among, hindi ko gusto kasing mahirapan ng anak ko kamukha ng dinanas kong kahirapan. Okay din po yun. But I hope in their comfort, they would not lose their capacity to understand that they can carry any burden when they have a sense of mission. Yung iba, nagdodoktor, napupuyat, nagre-review, kasi gusto nilang matapos. Ba't gusto mong makatapos? Gusto ko pong makatulong sa magulang ko. Then, all the burdens will be light. Ang mga Eswita, meron po silang expression in terms of detachment to material things. Even after working so hard, after doing their best, God will do the rest. But meron silang mas better expression. Ang tawag nila, holy indifference. Holy indifference. Ano? Ayaw natin yung word na indifference, di ba? Parang, walang pakialam. Hindi naman. Ang gusto lang sabihin nito, pagkatapos mong ginawa ang kayang-kaya mo, bigay na bigay ka, pagkatapos doon, you just surrender. Halimbawa, ngayon, nagsasunbagging po kami dito sa pastry at saka dito sa May Bridge. May nagsasabi, nung ginagawa niyo, walang mangyayari doon. Holy indifference. Ginawa namin ang kaya namin. Ginawa natin ang kaya natin. Dumating ang ulan. Salamat kung nabawasan ang baha. At kung nag-overflow pa rin, meron pa rin bahang mataas, next time, we will do better. Holy indifference. You don't have to lose your balance in things that can come and go. Alam niyo po, noong June 12, nag-outing kami. June 12, nag-outing kasi kami sa Men of Light. Pinagamit ko po yung kotse ko. Bumili sila ng barbecue. Sige, dalan yung kotse ko, sabi ko. Tapos, nung dinala yung kotse, binangga yung kotse ko. Nawasak yung likod. Tumawag sa akin, takot na takot, nasa munisipyo. Father, nabangga po yung kotse ninyo. Sabi ko, talaga? O sige, mag-usap na lang kayo. Pagawa nyo. Okay lang. Huwag kayong magnervyos. Sasakyan lang yan. I mean, sometimes, nawawalan tayo ng sense of self-respect. Nagasgasan lang ang kotse. Kuminsan, nagsisimba tayo, edukado tayong tao, nagasgasan lang ng konti. Talagang careless siya, but you don't have to go to that level to lose your balance. Holy indifference. Kotse lang yan. Ang mahalaga, hindi kayo nasaktan. Ang mahalaga, wala kayong nasaktan. Ang katapat lang yan, pintura. Ang katapat lang yan, maraming masilya. And that is maybe in a way of seeing the spirituality of our person. That what is more important is our spirituality, not our materiality, not our material value, but our spiritual sense. Kaya nga ako minsan, it's good to love a person who can afford to be weak, who could afford others to enjoy their presence because they have to listen. Hindi sila mahirap mahalin kasi they don't talk a lot. It's okay na magkamali ka sa harapan nila. It's okay lang na maingay ka. Kunyari, ako, yung ibang pare, ayaw nilang maingay na bata sa misa. Ako okay lang kasi pag yung bata nakaganyan, nakakatakot, baka may depresya siya o may sakit siyang nararamdaman. Okay.
Ganyan naman talaga. Gumagalaw yung mga bata, di ba? Just be weak. Allow them to be. And you know, when people are weak enough by choice for others to be able to express their love, that is beautiful. Kasi may taong mahirap mahalin. Sino po yung mga taong mahirap mahalin? Yung malakas na malakas na malakas. Yung malakas yung personality. Yung magaling na magaling na magaling. Yung mabuting mabuting mabuti. Yung hindi nagkakamali. Dapat ikaw, huwag ka rin magkamali. Yung masipag na masipag na masipag. Kasi ikaw dapat hindi ka tatamad-tamad. Parang it's so hard to love these people because they are too strong. Meron po akong kanta nung high school at saka early college years ko. Siguro yung mga kasing edad ko, alam po nila ito. Ang title niya, Light and Shades by Fra Lipo Lippi. Ano po ito si Fra Lipo Lippi? Ano po sila? Norwegian duet. Dalawa lang na Norwegian singers. Ganito po yung song sa refrain. Hindi ko po kakanta, ang ganda ng panahon. Ganito po. Sail on the wings of a cloud. Where to? Well, nobody knows. Cry, cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors of you call your own. Be loud to speak out when you want the world to know. Be strong. Hold the flame for everyone to see. Pero ito po yung pinakagusto kong line. Be weak if you want to love. Hindi ko po naintindihan yung kantang yan. Pakanta-kanta ako nung high school ako. Pero ngayong medyo matanda na ako, naintindihan ko na. Gusto mong mahalin ka ng mga apo mo? Hayaan mo sila. Be weak before them. Huwag mo sila masyadong pagalitan. Oh! Ang ingay-ingay nyo, natutulog ako. Pabayaan niyo po sila. Pag matanda na yan, wala na yan sa bahay ninyo. Be weak when you want to love. And be weak when you want to be loved. Allow them to embrace you. May isang pare, ang hirap mahalin. Good morning, Father. What is good in the morning? Happy birthday, Father. Are you sure I am happy? It's my birthday. Ngayon, mga seminarista, hindi na lang siya ginigrit. Because ang hirap mahalin. Maybe they themselves never experienced love when they were young. Allow your children to express their love and you have to be weak. Kung kailangan i-kiss, tapos meron silang sipon, okay lang yun. O embrace ka, tapos may chocolate dito, malalagyan ka, okay lang. Huwag ka lumapit, marumi ka. Huwag ka lumapit sa akin. Babaw kong kaninang umaga, nagmisa ako. Lumabas yung mga bata. Doon. Yung mga babies, yung mga kids. Yan. Katikisim pag Sunday. Nung pagbalik nila dito, medyo umulan. Tumatakbo sila. Pawis na pawis. Tapos yung iba, nabasa. Nung bine-bless ko, babawla pong alimum. Siguro ganyan yung mga bata. But just enjoy them. Habang bine-bless ko, merong naglalaro. But if you want to love and you want to be loved, let us just accept there are things that are not perfect. Come to me. My yoke is easy and my burden is light. Hindi ako mahirap mahalin. At sa kakahulian po, siguro, even this expression and experience will make us appreciate that a life do not really need to be hard and we can avoid it. Meron pong isang pare, ang pangalan niya, Father Larry Sarmiento. Idol ko po siya. Minsan, nagkukwentuhan kami regarding homiletics. May subject po kami sa seminaryo, homiletics, how to deliver homilies. Father, sabi niya, anong sikreto mo sa pagde-deliver ng homily? Kasi siya, pag nag-deliver ng homily, tawa ng tawa lang. Pero may nakukuha naman, mga tao. Light lang, light. O, neache, tangu-tangu ka niya, manaintindihan na yung Tapos, sabi niya, Baluyo, you know, mahirap na ang buhay ngayon. Huwag na nating gawing mas mahirap sa mga tao. That's true. Nung nag-aaral po ako ng high school,
Akala ko yung mga magagaling na teacher, sila yung ina-assign sila sa mahihirap na subject. Kaya nga sabi namin nung high school ako, magaling si ma'am. Kaya siya yung nagtuturo sa mahirap na subject. Kaya mahirap ang lesson namin eh. Ang daming ang bumabagsak. Ako nga, natatakot ako kasi mahirap yung subject. Kasi magaling si ma'am. Ngayon pong matanda na ako, naging teacher na rin ako more than 20 years, na-realize ko, it's not necessarily like that. Yung mahirap ang subject dahil magaling ang teacher. Baka, kaya mahirap ang subject kasi hindi magaling magturo. Maraming bumabagsak kasi hindi nakukuha ang tinuturo nila. Di ba? Marami pa namang teacher dito sa St. Jude. Be careful, teachers. Pag nahihirapan yung mga estudyante nyo, baka hindi nyo nakukuha yung pagtuturo. You have to study again. Why? Ang magaling na tao daw, kahit mahirap, nagagawa niyang naging magaan. Dahil tunay, they have spiritual intelligence. I just want to end with that. Sabi po, what is the difference between wisdom and foolishness? Minsan magagaling na engineer, magagaling na, ang laki, ang hirap-hirap. Mong sagliya mo po yan, makanyan mo po yung gawon, parang, you feel relieved. Ganito po daw, wisdom and foolishness, what is the difference? Sabi wisdom makes complicated things easy, while foolishness makes simple things so heavy and complicated. Jesus went through his suffering peacefully, graciously, and even it made it easy for us to celebrate our life that we have. My dear friends, let us celebrate our spiritual intelligence, our sense of knowing how to rest and discover a real, fulfilling life as we go through it. May God bless us all.